Surat Ad-Duha. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wad-duha. Ako si Allah ay nanunumpa sa oras bago tumanghali. Wal-layli idha saja. At sa gabi kung ito ay pusikit. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ang iyong Panginoon ay hindi tumalikod sa iyo at hindi namuhi sa iyo. Walal-akhiratu khayrun laka minal ula. At katotohanan ang kabilang buhay ay higit na mainam sa iyo kaysa kasalukuyang buhay ng mundong ito. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. At katotohanan, ang iyong Panginoon ay magkakaloob sa iyo ng lahat upang ikaw ay lubos na masiyahan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Hindi baga ikaw ay natagpuan niya na isang ulila at ikaw ay pinagkalooban niya ng masisilungan. Wawajadaka dallan fahada. At kanyang natagpuan na ikaw ay walang kamuhangan at ikaw ay ginawaran niya ng patnubay. Wawajadaka ailan faaghna. At kanyang natagpuan na ikaw ay nangangailangan at ikaw ay ginawa niyang mayaman. اليتيم فلا تقهر. Kaya huwag mong ituring ang ulila ng may pang-api. وأما السائل فلا تنهر. At huwag mong itaboy ang humihingi. وأما بنعمة ربك فحدث. At ipagbunyi mo ang biyaya na ipinagkaloob ng iyong Panginoon